nang dahil sa inyo. Oo, oho. Litong-lito yung puso. Hindi malaman kung kakampi o kukontra. Ay, mga dilawang DDS, o paano yan? Sabi rito sa balita, yung result ng pinakang latest survey ng Pulse Asia, mataas pa rin ang trust ratings ng Unity. What? Ito pa, published by Philippine Star. Hindi umobraan niya, Mr. Maravillas, talaga. Yung mga paninirang pori ng mga Marites na anti-Marcos vloggers. Wala man po talagang maniniwala sa kanila. Kasi po, nakikita naman kung paano magtrabaho yung ating Pangulong Bongbong Marcos. And base sa survey po, ang medyo, sabi nga, blemish sa administrasyon ng ating Pangulong Bongbong Marcos, yung inflation, kasi mataas pa rin po yung presyo ng mga bilihin. Pero marami sa ating mga mamamayang Filipino, naintindihan naman po kasi hindi man po lang dito sa atin, kundi sa buong mundo, mga kababayan. Sa Amerika nga po, ilan ang mga bangko yung nagsara at ilang mga companies, including McDo, mga kababayan, ang nagsara. Pati nga, Burger King, you see, because of the economic, crisis, as a result of the conflict, itong giyera, mga kababayan, sa Ukraine. Kaya nga dito tayo po sa ating, sa ating bansa. Ayaw natin ng gulo. Kaya lang, siyempre, tayo po ay ginugulo. So, we will be forced to defend. Di ba? Pero kung tayo yung manggugulo, wala man tayong ugali na ganon. Yung tayo mismo yung lulusob sa kalapit bansa natin. Di ba? Tayo tumutulong po sa mga nangangailangan during times of disaster, tulad ng nangyaring yung nangyaring lindol sa Turkey and Syria, padala tayo ng tulong. Pero yung makipaggira po tayo dahil sa ating ambisyon na yumaman o maging tanyag sa buong mundong matapag tayo, wala man tayong ganon. Di ba? Yung ating military, for defense po. At kung tayo mayroon na balikatan, it is for defense, not for offensive actions. Kaya yung mga desisyon, mga kababayan, na ginagawa ng ating Pangulo, approve sa ating mga mamamayang Filipino, naintindihan nila. Sasabi rito, a big majority of Filipinos still approve of and trust Philippine President Ferdinand Marcos Jr. and Vice President Sara Duterte. Sabi po ito sa survey released by Pulse Asia ngayong araw na to. The approval and trust ratings of Marcos and Duterte were virtually unchanged in the poll conducted in March. Kung i-compare natin ito sa isinagawa na survey ng Pulse Asia noong isang taon, November 2022. Marcos scored a 78% approval rating, a negligible 4-point drop from the last survey, and an 80% trust rating, which was just a 3-point dip from November 2022. So, bumaba lang po ng konti. Pero, almost sa statistics po, almost unchanged po siya. Yun ang ibig sabihin nun. So, meanwhile, Duterte's approval rating stood at 83%, which represented a 1-point drop from the last poll. Bumaba din po siya. Pero, very
minimal, while her trust rating remained at 85%. Only 5% disapproved of the president, while 16% were undecided. So, itong 5%, unfortunately, mga kababayan, ito yung mga maiingay. Itong 5%, kasama rito si Risa Ontiveros, si Coco, si Coco Pimentel, si Castro, yung sa ACT teacher Partidis, si Brosas, saka yung sa yung Kabataan Partidis. Yung mga members noon, natsyambahan din sigurong natanong. Sila po yung disapprove, 5%, mga kababayan. Pero yung ibang mga dilawan, bumaliktad na po. Kaya mantinido po yung mataas na ratings. Kasama na si Ralph Recto. Na ngayon, mga kababayan, tumutulong na si Ralph Recto. Kumbinsido na po sa ating Pangulong Bongbong Marcos. What? Nakita siguro pag mag-maintain tayo sa pagiging dilawan. We will remain as dilawan. Wala niya. Lahat ng mga dati kong kasama niya nasa ilalim na ng puso negro. What? Eh, paano niya kung kumandidato ako uli as senator? Wala niya. Isushoot tayo dito sa Inidoro ng mga Pilipino. Hindi mo niya, hindi natin kaya niya yung kasikatan ngayon. Celebrity status ni President Bongbong. So, sabi rito mga kababayan, the Vice President's performance, on the other hand, was disapproved only by 4%, while 13% were undecided. Only 5% said had little or no trust in Marcos. O, kita ninyo? 5% lang yung walang tiwala o konti ang tiwala sa ating Pangulong Bongbong Marcos. While 15% said they were undecided. Ito yung mga kababayan, ang team song niya. Ang puso ko'y litong-lito. Nang dahil sa inyo, oho. Litong-lito yung puso. Hindi malaman kung kakampi o kukontra. So sabi rito, a smaller 3% naman po said they had little or no trust in Duterte, while 12% said they were undecided sa Vice President po. Marcos and Duterte got majority approval from across social classes in locations. Lahat sa buong Pilipinas, mayaman hanggang mahirap hanggang sa mayaman, mataas yung approval ratings, mga kababayan. Although the president's approval dropped by 12% points among class ABC to 65%, by 8 points in Metro Manila to 68%, and by 7 points in the rest of Luzon to 70%. So yan po, ang ABC, so medyo nakakaangat sa buhay. So sabi rito, the Vice President approval, meanwhile, decreased by 15 points among class ABC to 70% and increased by 5 points in the Visayas to 97%. A majority of Filipinos across social classes and locations also trusted Marcos and Duterte. Malawak yung tiwala, mga kababayan, sa ating Pangulong Bongbong Marcos saka sa Vice President.
based dito po sa ano, sa survey. Pati yung mga ano, sinabi rin mga kababayan, pati yung mga iba pang opisyal, yung Senate President, mataas din yung ano, yung Speaker of the House, mataas din yung ratings. Sasabi rito, a small majority of Filipinos also approve of the performance of Senate President Juan Miguel Zubiri and House Speaker Martin Romualdez as both congressional leaders got 51% approval rating in the poll and only 10% and 12% disapprove of their work respectively. Ngayon, yung approval ratings ni Zubiri among class ABC is by 25 points to 36%, while more people in the same social class are ambivalent towards his performance as 50% said they were undecided about it. Wala silang ano, desisyon kung magugusto ba o hindi. Nalilito pa rin, mga kababayan. Among the top government officials who were subject of the Pulse Asia poll, only Chief Justice Alexander Edmondo received approval and trust ratings which were below 51%. But despite this, Edmondo's approval and trust ratings improved the most out of the five top government officials as this climbed up by 16 points and 11 points respectively. So, overall mga kababayan, nagugustuhan ng ating mga mamamayang Filipino ang performance ng administrasyong Bongbong Marcos. Ayos pa? Siyempre, ang palaya na naman yung mga DDS na dilawang vloggers at saka yung mga dating BBM vloggers na hindi nabigyan ng appointment. Na-reject po mga kababayan kasi hindi man siguro kwalipikado. Tinimbang ka ngunit kulang. Ayun, bumaliktad. At ngayon po, patuloy nagnaninira. Gaya lang, hindi man po pinaniniwalaan ng mga mamamayang Filipino. Kaya siyempre, bleeding hearts. More than 5 years pa kayo na magiging bleeding hearts. Kaya kailangang isustain ninyo ang pagiging ganyan. Pag hindi, baka ano, baka ataki na kayo niyan. Di ba? Anyway, baka lang gusto ninyo mga kababayan na itry ito, Firmax Firming and Lifting Cream, pinapahid po sa mga pulses and affected area. Mainam po sa paninigas ng mga kaso-kasoan. Ito naman po, Automax Radiant Serum. Sa mukha naman po yung application, anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka gusto ninyo itry po ito, iniman po siya gamot. Food supplement siya. Ningxia Red Mixed Fruit Drink. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa goji berry. Yung goji berry kasi may anti-cancer properties. Yung mga inquiries po ninyo, dumiritso na lang po kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.